Ihinto po ng ABS-CBN, DZMM, MOR at lahat po ng TV at radio stations nito sa buong Pilipinas ang pag-broadcast pagkatapos po ng aming programa. Ito po ay alinsunod sa kautusan nga ng pagpapatigil po ng operasyon mula sa NTC o National Telecommunications Commission. Kinakailangan po lamang namin ng istasyon ng sapat na panahon upang maisaayos po ang pag-shutdown sa aming mga kagamitan. At maabisuhan din po ang aming mga tagapanood at mga tagapakinig. Mga kapamilya, patuloy kaming maglilingkod. Kahit wala po tayo sa ere sa Channel 2, mapapanood nyo pa rin ang aming mga balita sa teleradyo, ANC, news.abs-cbn.com at mga social media account ng ABS-CBN. Bayan, mga kapamilya, ilang dekada rin tayong nagkasama. Utang na loob namin sa inyo na tinanggap ninyo kami sa inyong mga tahanan gabi-gabi. Naging malaking bahagi na kami ng inyong buhay. Karamay sa mga panahon ng kalamidad at paghihirap. Kasabay namin kayo sa pagluha sa mga teleserye. Magkasama nating pinagbunyi ang tagumpay ng ating mga bayani, mga ordinaryong tao na nakagawa ng imposible. Sabay din nating pinanood na nabuo o mabuo ang kasaysayan sa pamagitan ng TV Patrol at iba pang news and current affairs program. Isa pong karangalan na maging tagapaglahad ng inyong mga kwento at tagabantay sa mga nasa kapangyarihan. Karangalan po namin na maglingkod sa inyo, kabayan. Hindi man na-renew ang aming prangkisa at pinatitigil ang ating broadcast, nangangako kami sa inyo, hindi kami mananahimik sa pag-ataking ito sa ating demokrasya at sa malayang pamamahayag. Sa harap po ng pinakamalaking dakog at hamon sa aming kumpanya at sa aming mga hanap buhay, hindi namin kayo tatalikuran, kabayan. Mga kapamilya kami, tayo ang ABS-CBN. In the service of the Filipino, saan man sila naroroon sa buong mundo. Ito po ang kwento ng ating ABS-CBN. Mas priority nila kung paano mabuklod yung pamilya sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Everyone that's part of Showtime will continue to bring you happiness. Maraming salamat, kapamilya. I love you very much. Ang hindi magbabagong motto ng ABS-CBN ay in the service of the Filipino. The only reason for the existence of our business is to run the public service. Ang ginagawang proyekto po ng ABS-CBN ay malaking tulong po sa aming mga mahihirap. Ang mga programa sa ating channel ay salamin ng buhay ng Pilipino. Paborito ko ay manood ng Kadinang Ginto. Mahal ko si Cardo, ayaw kong maaapi siya. Naramdaman ko ang happiness sa mga show ng ABS. Tulungan ang abutin ang pangarap mo at makabuti ang sarili mo. Ang news naman ng ABS-CBN ay siya pa rin pangunahing source of information ng Pilipino. Di pa matudaan sa usakalon. Pagsaka sa precious tips na dapat tandaan. Kapag may mga balita, tinatawag ko yung mga anak ko para mapanood nila at napapaliwanag ko rin sa kanila. Marami kaming napanood na ganyang incident sa TV Patrol. Na-apply naman namin yan kung paano kami trumabaho. Ang ABS-CBN ay katuwang din ng gobyerno sa iba't ibang uri ng serbisyo publiko. Kasama dito ang mabilis na pag-agapay sa mga biktima ng kalamidad at trahedya sa pamamagitan ng sagip kapamilya. Huwag tayong nawalan ng pag-asa. Katuwang ng pamahalaan sa edukasyon ng kabataan sa pagprotekta sa kaligtasan ng mga bata. Tinulungan ka po nilang lumaban. Tinulungan ka nilang i-discover mo kung sino ka. Sa pangangalaga ng kalikasan. Yung mga dinala at itinanim namin dito na dala ng ABS-CBN, napapakinabangan ako. Marami na po kami, may mga na-harvest na po kaming bunga dito. Sa pagbibigay ng kabuhayan. Dati, ako ang tinuturuan ng ABS-CBN. Ngayon naman yung aking natutunan, ipinapaabot ko
ko rin doon sa aming community. Kailangan kung kami ay magkaroon, magbigay din naman kami sa iba. Sa pagpapahalaga sa kalusugan. Sila po yung naghanap ng foundation para kay Baby Dylan para maoperahan po siya agad. Pagkatapos po ng operasyon niya, maganda naman po yung naging improvement din sa katawan po niya. Yan po ang ating ABS-CBN. Kinalakihan nating lahat, naging bahagi ng buhay ng Pilipino. Nais pa rin makaambag sa kinabukasan ng bawat kapamilya. Maraming salamat po sa maraming taon na kami po ay inyong pinatuloy sa inyong mga tahanan. Maraming salamat po sa maraming taon na ating pinagsamahan. Hanggang sa muli, kapamilya. You have been listening to DWRD-FM. DWRD-FM is a commercial radio station owned and operated by ABS-CBN Corporation with license number BSD 0087-2018, valid from January 1, 2019 to December 31, 2021, with a power of 5,000 watts on 93.9 megahertz. Its studio and offices are located at ABS-CBN Compound, Vellamore Subdivision, Legazpi City, while its transmitter is located at Barangay Estanza, Legazpi City. DWRD-FM operates under the supervision of an electronics and communications engineer duly licensed by the Professional Regulations Commission, Engineer Ronald V. Soriano, and carried out by the following first-class radio telephone operators duly licensed by the National Telecommunications Commission. Nemesio M. Flora, with registration number 99-1PV-23881. Jaime H. Moya, with registration number 93-1PV-4422. Romeo Bart M. Pantalia Jr., with registration number 92-1PV-1550. This is DWRD-FM 93.9, My Only Radio, number 1, Permina. Now signing off. Magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.